Anong balita, Hugo? Anong balita sa kanila? Senyor, ligtas ang inyong mag-ina. Galing ako sa ospital. Nakita ko. Buhay si Elias at saka si Alma. Bantayan mo sila maigi, Hugo. Siguruhin mong ligtas sila. Lalong-lalo na si Elias. Susunod sila. Awa ang Diyos, ha? Manalangin lang tayo. Ito na bang lahat yung mga taga-Palangga? Yes, sir. Ito ang pinakamalapit na ospital kaya dito silang lahat in-admit. Halos maubos sila. Yung iba po nasa morgue na. Kumusta naman ang investigasyon nyo? Sabi ng ating mga witness, mga lalaking may tattoo ng alakdan na may gawa nito. Mga miyembro ng Golden Scorpion. Sir, huwag po! Galit na galit si Mero sa nangyari. Ginawa nilang parang mga hayop itong mga taga-Palangga. Nasaan pa yung iba? Nandun pa po. Punta natin. Demonyo ka, Jago! Demonyo ka! Demonyo ka! Tama na! Yes! Tama na! Hindi ko siya tuturing na tatay dahil wala akong demonyong tatay na katulad niya! Tama na! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Tatapusin ko na lahat ng kasamaan niya! Dinamay niya lahat ng taga-Palangganay! Unos dili ka! Unos dili ka! Hindi ako titigil hanggat di ko siya napapatay! Papatayin ko siya! Papatayin ko sila lahat! Hindi mo ba sapat lahat ng mga namatay? Maraming dugo na dumanak. Ano kang alam na Edgardo, wala ka na. Pag nalaman niya na kaligtas ka, papatayin ka niya. Naiintindihan mo ba yung papatayin ka niya? Hindi mo nakikita to! Wala silang tinira sa Palangga! Lahat pinatay nila! Tama na! Lahat pinatay nila! Wala silang tinira! Tama na! Papatayin ko siya! Kahit tatayin ko siya! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Ano tama na? Tama na! Tama na! Nita, nakaready na ba yung pagkain? Opo, okay na po. Ma'am, kumain ka na, ha? Sigurado po ako nagugutom ka na kasi konti lang yung nakain mo kaninang tanghalian, eh. Baka busog ka, ma'am. Para makainom ka kagad ng gamot. Dapat, may laman yung tiyan. Bago ka bigyan ng gamot. Okay po ba, ma'am? Tara, kain na tayo, ma'am. Ano yun? Parang putok ng baril yun, ah!
niyan dito. Maawa po kayo. Maliliit pa po yung mga anak ko. Wala po akong kasalanan. Wala po akong kasalanan. Tayo! Tigil ito! Bugbugin yan. Kulang pa sa lambot. Para mamaya, susunod sa lahat ng gusto ko. Sige na. Tawagan mo na si Elias Guerrero. Oras na para gawin ko ang plano ko. Ama, ano po ba binabalak mo? Papatayin ko tong si Hilda at ibibintang kay Elias para pagbayaran niya ang ginawa niya sa anak ko. Para magpatayan na ang mag-amang si Edgardo at Elias. Amang, Hello? Elias Guerrero. Sino to? Hindi mo ako kilala, pero kilala kita. Alam kong gusto mong gumanti sa Golden Scorpion. May impormasyon akong nalalaman para makatulong sa misyon mo. Hindi ko niniwala sa'yo. Magpakilala ka muna. Sino ka? Pumunta ka sa address na ibibigay ko sa'yo. Makikilala mo ko. Alam ko ang nangyari sa palangka. Tutulungan kitang gumanti. Hello? Hello? Nakikiramay po ako. Sana makulong na yung may gawa nito. Parang di nga sapat na mabulok sila sa bilangguan eh. Sana ibalik na yung death penalty. sana mabigyan ng hustisya ang mga tagapalangga. Hanggang ngayon, di pa rin ako makatulog ng dahil sa nangyari. Sana lahat ng to, isang masama panaginip lang. Hindi, napakasama nila. Wala silang awa. Ang dami ng nasenteng buhay na damay, ah. Putok na sa paligid. Golden Scorpion ang may pakana nito. Dapat mahuli na yung mga yan, eh. Hindi pa rin ako paniwala na wala na si Tyson. Niligtas niya buhay natin. Elias! Brother! Brad, ano na? Dala-dala ka naman ng trubo. Kahit na naman tayo ngayong araw. Ganun talaga, Tyson. Alam naman tayo mga mahihirap. Hindi tayo pwedeng tumigil kahit isang araw. Okay na tayo. Tara, good na. Alam mo tayo doon, bakit di ka kaya biyahero driver? Tama kayo dyan. Pwede ko magamit ng ganda lalaki ko para makakuha ng pasahero ko. Ay, dahil gusto ko sa'yo, I love your call. Ganun. Kaming bahala sa'yo. Ituturo namin sa'yo lahat ng lugar kung saan malakas ang mga pasahero. Ay, tama. Para makabalik ka agad kay Mang Balong. Di ba? Simulan na natin to. Oo. Masahal na ako sa bulak. Alam niyo kung hindi dahil kay Tyson, baka pati tayo nabaril din. Baka pati tayo ang pinaglalamayan ngayon, eh. Alis po muna ako. Mukhang hindi ko pa kaya magbenta ng pares ngayon. Naiyak lang ako. Pasensya na. Brother. Tingin mo nang bahala rito. May kailangan ng puntahan.
Saan ka pupunta, brother? Kailangan ka ng mga tagapalangga. Oo nga. Bibigyan ko ng hustisya lahat ng taong pinatay nila. Pagbabayaran ko ang Golden Scorpion sa ginawa nila sa atin. Tutulong kami, Elias. Elias, kung anong kailangan mong tulong, gagawin namin. Labang ko to. Kaya hindi ko hahayaan na madamay pa kayo rito. Napakaraming inosente nasaktan dahil dito. Ako lang ng bagay nila, di ba? Pero dinamay nila kayo lahat. Pero Elias, delikado. Baka mapahan mo ka. Brother, Elias! Amang, pupuntahan kaya niya tayo? Ang alam ko, pupuntahan niya tayo. Lalong matindi ang galit ngayon ni Elias sa grupo ng Golden Scorpion. Lalo na sa nangyaring massacre sa Palangka. Walang hindi gagawin ang taong desperado. Tama na yan. Dalhin dito yan. Susundin mo ang lahat ng sasabihin ko sa'yo. Kung gusto mo pang mabuhay at makita ang pamilya mo. Naiintindihan mo? Sumagot ka sabi! Tawagan mo! Bilis! Saan mo? Oh, Florida, kumusta dyan? O bakit? Sir Hugo, sumugod dito si Black Rider. Pinagpapatay silang lahat. Ha? Nasa panganib kami ngayon ni Ma'am Hilda. Senyor, tumawag sa akin yung nurse, Ma'am Hilda. Sinugod daw sila ng Elias. Akala ko napatay na kita. Hindi pa pala. Mukhanin na ako! Mukhanin ako! Akin na yan ako! Ito lang ang paraan para iligtas ang anak ko. Lalaki siya sa kamay at Edgardo Magallanes. Buti na lang, wala ka pa rin sa katinungan. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Edgardo na nagpalaki siya ng anak ng kaaway. Kung nakaligtas ka dati, sisiguraduhin ko ngayon, hindi ka na makakaligtas pa. Dalawa magiging dahilan ng kamatayan. Una, hindi na malalaman ni Edgardo na hindi niya totoong anak si Carmen. Pangalawa, ikaw ang magiging dahilan para magpatayan si Edgardo at Elias. Naiintindihan mo? Sagot!
Baka naman pwede mo nang ibaba yung baril mo. Baba. Tawagan mong kasambahay ng kasama. Opo, senyor. Senyor, nagre-ring lang ang phone niya. Walang sumasagot. Ano tong ginawa mo, Elias? Bilisan mo ang takbo. Opo, senyor. Salamat. Pinaunlakan mo yung imbitasyon ko. Sino ko ba talaga? Hindi na mahalaga kung sino pa ako. Ang gusto mo lang na mamalaman ay kung paano kita matutulungan para magiganti sa sindikatong sumira ng buhay mo. Tulad ng pinangako ko sa'yo, tutulungan kita makaganti sa tatay mo. Ito ang asawa niya, si Hilda. Papatayin natin siya. Gagawa mo! May dapat malaman si Edgardo tungkol kay Calorie. Isa itong sekreto. Hindi ko nasabi. Ma'am, mamaya na ko kayo magsalita, ha? Dadalhin kita sa ospital. Mamaya na. Ma'am, sino may gawa nito? Ma'am, sino may gawa nito sa inyo? Sabihin mo sa akin, ma'am. Ma'am, gumising ka. Ma'am, gumising ka. Sinong may gawa nito sa'yo? Elias! Bitawan mo ang asawa ko. Elias! Bitawan mo ang asawa ko.
Imelda. Imelda. Ano ang pinatay mo ang asawa ko? Hindi akong pumatay sa kanya. May ibang mga taong pumunta dito, Edgardo, hindi ako. Sinungaling ka! Kailangan ko matuntun ng masyadong dulas na yan. Sasama ako. Laban ko rin to. Kuya, may magnanakaw! Manong Emilia, may magnanakaw! Emilio! Salamat ha! Ito, sukli! Pasto! Halika na! Joseph! Bakit magkasamang aalis na Romana at Elias? Saan sila pupunta?